Hi mga palangga, kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe at pakiclick na rin po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong vlogs ko. See you! We rise up from the dust and claim my throne. Ngayon mga palangga, i-review po natin yung Prolife at Last Vitamin E 400 IU. This is a dietary supplement. So bago po natin i-review about dito sa Prolife natin, ay tingnan po natin yung video ko about kung fake or not. So, paano nga po ba natin malalaman kung fake po ba yung nabili nating Prolife at Last Vitamin E with 400 IU, which is a dietary supplement. So, ang kailangan lang po natin ay yung mismo product natin na Prolife at Last, isang bowl, at isang basong mainit na tubig. Ngayon po ay ilagay natin ang isang basong tubig sa bowl. At ilagay natin yung Prolife soft gel sa loob ng bowl. Ayan. Kung matutunaw po siya, it is mean that it is a original po, soft gel. Kung hindi po siya matutunaw, meaning po, plastic po siya, which nakakasira sa ating katawan kung nainom natin yung fake na Prolife. So, ngayon po ay pumutok kaagad siya. Sa nakikita po natin, lumalabas na po yung oil niya. At padami na padami po yung oil na lumalabas. Yan po. Yan. Pumutok po kaagad siya. So, original po siya. Kasi, soft gel po talaga siya at hindi plastic. Ayan. Kasi remember po, yung plastic, hindi natutunaw sa mainit na tubig. Ayan po, nakikita natin na pumutok siya at natutunaw. So, original po ang ating nabiling Prolife at Last Vitamin E with 400 IU. Ayan po. So, ayun mga palangga. Yung nabili kong Prolife at Last ay original po. Gawin po ninyo yun para malaman nyo kung original ba yung nabili niyo. Pero kung bibili po kayo, dun po kayo sa trusted seller po. Kasi marami na pong mga naglalabasang Prolife na binibenta sa labas. Tapos plastic lang po pala, hindi po pala siya soft gel. Prolife at Last 400 IU, it is a vitamin E which is a dietary supplement. So ito po ay nagko-contribute to a healthy heart. So, tingnan po natin yung manufacturing date at saka expired date. So, ayan, 2023 po. Hindi siya ma-expire. And, this is no artificial colors, no artificial flavors, no preservative added, and no starch or gluten. Ang Prolife at Last po is a vitamin E which contains one of the highest concentration of vitamin E in supplement form. So, ito po ay antioxidant. Tapos po, nagpre-prevent po siya sa cancer, but it is not suitable for everyone. Maaaring hiyang sa akin at saka hindi po hiyang sa inyo. Inumin po ninyo ito once a day. Nakakatulong po ito sa ating buhok at sa ating balat. At you can put it directly on your skin, especially po sa mukha natin. So, ganito po yung Prolife at Last na nabili ko online po. Nakabili po ako ng ganito sa Pilipinas. 250 pesos po. I am using this for almost
4 months. Nakaubos na po ako ng isang ganito. Tsaka, ganito po yung takip niya. Ayan. Tsaka yung hindi po do original, hanggang dito lang po. Walang label dito. Ayan. Tsaka nakasilyo po siya hanggang sa loob. Ayan. Makikita nyo naman po. Ayan po. At ang laman po nito ay 100 soft gel. So, ito po ay na-open ko na. Meron po akong isa dito na hindi pa po na-open. Pag open nyo po, ganito. Ganito po siya. Ayan, naka-sealed po talaga siya. Tsaka mahirap po siyang buksan. So, tinusok ko lang po dito. Ayan po yung soft gel natin. Papakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan. Tsaka, may silica gel po siya. Ito pong silica gel ay nagpapa-prevent ng moist sa loob. So, hindi po siya naglalangis sa loob kasi may silica gel po sa loob. Yun po yung benefits. Pwede natin ilagay sa mukha twice a week or thrice a week kasi moisturizer po siya, lalo na pag may sunburn kayo. Maganda po itong ilagay sa mukha every night. Do not use it as moisturizer sa umaga po kasi mainit po siya sa mukha. Ayan po. Paano ko po ito siya ginagamit? Iniinom ko po ito siya bago matulog. Opo, bago matulog, iniinom ko po ito once a day. So, ayun, gumana yung kain ko. Yung minsan, nagigising ako kasi gutom na ako. Tapos, hindi na ako nakakatulog kasi sobrang gutom na. Ayun, kakain na naman. Tapos, antioxidant po talaga siya kasi kakakain ko lang po. Tapos, maya-maya, magbabawas na naman. Kasi, nalulusaw niya po kaagad yung kinakain natin. Nadadigest po talaga siya. Tapos po, ang sarap po ng effect sa mukha po ng pag nilalagay po natin ito. Kasi kailangan po natin ng vitamin E sa ating balat. Lalo na po sa ating mukha. So, sobrang nakakatulong po talaga sa akin ito. Kaya kahit mahal po siya dito, talagang bumibili po ako dito. So, yun lang po mga palangga. Sana po nakatulong po yung mga information na naibigay ko sa inyo. At sana po hiyang po kayo. Kung hindi po kayo hiyang, pwede nyo naman pong tigilan kasi may mga ganung vitamins po talaga, di ba? Naaaring hiyang sa iyo, hindi hiyang sa akin. So, mga palangga, please give me a like and share and subscribe down below and click the notification bell para ma-notify kayo sa susunod na vlog. Bye-bye!